Sa kanilang Facebook post, inisa-isa ng National Task Force to End Local Communist Armed Conflict o NTF-ELCAC ang mga universidad sa bansa na recruitment area umano ng New People's Army. Sa 38 universidad na nasa listahan, 3 ang mula sa Central Luzon. Ito'y ang Holy Angel University sa Angeles City, Tarlac State University at Bulacan State University. Ang paratang agad pinasinungalingan ni Holy Angel University President Luis Maria Calinggo. Bukod sa hindi umano sila kuta ng makakaliwang grupo, iginiit niyang taliwas din sa filosofiya ng pagiging isang Catholic University ang manguna sa pag-organisa ng grupong banta sa seguridad ng bansa. Kinondena rin ng student government ng Bulacan State University ang red tagging. Binigyan din ng grupo ng mga mag-aaral na ang pagiging radikal at mulat kontra katiwalian ay hindi uri ng terorismo, bagkus isa itong daan tungo sa mas progresibo at demokratikong lipunan. Suhestyon nila sa pamahalaan mas bigyang tuon ang paghahanap ng madali ang solusyon sa COVID-19 pandemic na nagdulot ng sangasangang problema. Umalma rin ang pamunuan at student council ng Tarlac State University sa pagkakasama raw nila sa walang baseang listahan ng NTF-ELCAC. Malaking panganib umano sa seguridad ng mga mag-aaral ang ginagawa ng militar. Samantala noong nakaraang linggo pinangalanan din ng militar na miyembro ng NPA ang ilang UP alumni na umano'y nadakip at napatay na. Inalis na ng AFP ang kanilang Facebook post at humingi na rin sila ng paumanhin sa paglabas ng listahan. Iniimbestigahan na umano ng militar ang insidente. Rainiel Pawid, CLTV News.